Umpisahan ang kwento natin ngayong araw, no? Babalik tayo sa Hong Kong taong May 1999. Isang araw, merong 13-year-old na pumunta sa kapulisan ng Hong Kong. Sabi niya na hinahunt daw siya ng isang babaeng tinulungang paslangin ng boyfriend niya. Siyempre nawin daw yung mga pulis. Hindi sila naniwala kasi teenager lang yun. Tapos sinasabi, baka panaginip mo lang yan. Hindi agad sila naniwala. Sabi nung bata, meron daw isang 23-year-old na babae ang tinorture habang nakagapos ng mga electrical wires. So dahil hindi nga naniniwala yung mga pulis, nahirapan siyang i-convince sila. Dahil sinasabi nga ng mga pulis, nonsense lang daw. Hanggang sa na-convince niya na, pupunta sila sa 3rd floor flat ng Granville Road, 31. At alam nyo ba kung ano yung nakita nila? Mamaya papakita ko sa inyo. So pag-usapan natin yung sinasabi niyang biktima. Yung biktima na yan, nung sinabi ng bata na tinorture, ay si Fan Man-Yee. Siya yung biktima dito sa kwento natin. Inabanto siya ng pamilya niya. Bata pa lang siya. Malungkot na talaga yung kwento niya. Inabanto siya ng pamilya niya. Naging orphan siya hanggang 15 years old siya. Nung 15 years old siya, pinaalis naman siya sa bahay ang punan kasi 15 years old lang daw yung limit. Dahil doon, no, nalulung siya sa mga bisyo, ganyan-ganyan. At napilitan siya na maging isang sex worker. Importante itong kwento na to kasi ito yung may koneksyon. Yung pagiging sex worker niya yung koneksyon sa susunod na parte ng kwento natin. Eto. Sabi, dahil daw siya tinorture kasi may utang siya na 20,000 Hong Kong dollars. Hindi ko alam kung magkano yan ngayon, pero mukhang malaki. Isang taon din siya nawala bago sila mahanap nung pulis doon sa kaninang sinabi natin. So paano siya napunta doon? Sa bahay? Paano siya tinorture doon? Paano siya kinidnap? Ito yung kwento. Si Chan Man Lok, pakita natin yung larawan, ay isang 34-year-old drug dealer. Kliyente niya si Fan Man-Yee dahil sex worker nga si Fan Man-Yee, diba? Paborito raw siya. In fact, pag pumupunta daw doon, tinatanong, nasan si Fan Man-Yee? Siya yung laging gusto talaga. Isang araw, no, dahil nga meron ding drug addiction itong si Fan Man-Yee, kumupit siya ng pera dun sa wallet ni Chan Man Lok. Ang sabi, no, iba-iba kasi mga presyo nakikita ko, pero is ang sabi, 4,000 Hong Kong dollars. Lagyan natin kung magkano yan ngayon. So, ito si Chan Man Lok, no, na-realize siya na kinuhaan siya ng pera. Mafia-mafia kasi to, mga gang ganon. At dahil dyan, nagalit siya. At syempre, diba, sabi nila, wag mo daw papanggain yung mga mafia, mga gang. Dahil doon dinagdagan ng 10,000 Hong Kong dollars pa yung utang sa kanya. Sinoli naman, ito ni Fan Man-Yee yung pera dahil siguro natakot din siya. Nakakatakot naman talaga makabangga ng mga ganyan mga tao. Pero, hindi niya mabigay yung extra. So sabi niya, baka pwede pa akong humingi ng oras sa inyo kasi hindi ko kayang ibigay yung hinihingi yung extra sa akin. Interest ba, kumbaga? So naghintay itong mga mafia na to, sila Chan Man Lok, hanggang sa hindi niya na natiis dahil wala na may babayad sa kanya eh. Dahil doon, pinakidnap niya si Fan Man-Yee sa tatlong mga tao. Si Leung Shing Cho, 27 years old, Leung Wai Lun, 21, at si Afong. Sabi ginugroom daw ito, at I think biktima rin tong si Afong na 14 years old. Sa tingin ko ito yung girlfriend nung nagsumbong kanina sa police. Hindi ko ma-confirm eh, pero feeling ko siya yon. Wala kasi ako makitang detalye online. Pero dahil siya pinakabata at 13 din yung kaninang babae, diba? Feeling ko siya yon. So, yan na. Kinidnap nila si Fan Man-Yee. Dinala nila dun sa kaninang, yung inumpisa natin itong video na to, sa Granville Road 31. Dun nila dinala. Ang sabi, kinulong daw nila ng 1 month. At nung una, sinubukan lang daw ibugaw, no, para makuha yung pera. Kasi nga, di ba, may utang siyang 10,000 Hong Kong dollars. Pero, dun sa pagkakakulong niya na yan, dun nangyari yung mga nakakatakot at hindi makataong bagay na ginawa kay Fan Man-Yee. So balik tayo sa kwento nung babaeng bata na nagsumbong. 'Di ba? Sabi niya, tinorture po itong 23-year-old na babaeng ito. Ito 'yung nangyari. Sabi nung pinakabatang kidnapper, pinaghahampas daw nila ng mga metal bar, mga kitchen utensils, mga piyesa ng mga furnitures. Hindi ko alam kung bakit kailangan nilang bugbugin, no? Minsan binibitin pa raw nila pati warek, tapos ginagawang punching bag. Hindi ko alam kung bakit. Akala ko pa naman favorite siya na kliyente, 'di ba? Paano nila nagagawa 'yon? Tapos ito pa ha, sobrang sadista rin kasi talaga sila. Yung mga sugat ba, nilalagyan doon ng mga spices, siguro mga sili, tapos pinapatakan siya ng kandila. Sabi nila sa legs daw madalas ginagawa tong mga to para hindi makatakbo. Doon nila talaga inaano, nilalagyan ng mga damage ba para hindi rin siguro makatakas. Eto pa, bukod sa mga pananakit na physical na yan, nire-rape din nila. At pinapakain ng ihi at tae. Hindi ko alam kung paano nangyari yun, no? Akala mo yun ay pinakamalala. Ito pa, pinipilit nila daw, no, na habang ginagawa nila itong pang-torture, kailangan gumiti ka, Fan Man-Yee. Kailangan nakatngiti ka na para bang ine-enjoy mo. Tinatry ni Fan Man-Yee pero hindi niya talaga kaya. At dahil hindi niya ginagawa, lalo lang nabubuisit itong mga kidnappers. Lalo lang siyang sinasaktan. Lalo siyang pinaparusahan. Napakagago nitong mga to talaga. Isa sa mga pinakamalalang ano to, kidnapping. Nakita ko, isa sa pinakamalalang murders, kidnapping. Diyos ko dahil, di ba? Isang araw, umalis tong mga ano, tong mga taong to, mga kidnapper, lumabas sila. Pero sa pag-alis nila yan, at dahil na rin sa napakaraming ginawa nilang kagaguhan kay Fan Man-Yee, namatay si Fan Man-Yee habang wala sila. So tinago nila yan. Walang nakaalam. For some time, walang nakaalam hanggang nagsumbong nga itong babae, di ba? Although walang maganda sa kwento na to, ang maganda, naparusahan naman sila. Matapos yung trial, dahil na rin nagsumbong yung bata, siguro hindi kaya nung ano niya talaga, no? Hindi kaya nung konsensya niya, kaya nagsumbong siya. Yung sinasabi niyang hinahunt siya, na para bang nakakakita siguro siya ng mga multo kahit wala naman dun yung konsensya niya, binabagabag siguro talaga siya. Pinatawan yung tatlo ng manslaughter. Balik tayo sa kwento. Ito yung nakaka-stress at kung bakit ganito rin yung title ng ating video ngayon. Naalala nyo kanina, di ba? Pumunta tayo sa inimbestigahan na lugar. Napag-alaman na pinagchachap-chap pala nila itong si Fan Man-Yee. Kawawa naman, hanggang sa pagkamatay pinaparusahan pa rin nila. At nahanap, no, ng mga kapulisan si Fan Man-Yee sa pinaka hindi inaasahan na lugar. Tinapon naman nila yung mga pinagchachap-chap na katawan, pero yung bungo nandito sa manika na Hello Kitty na to. Hindi mo iisipin, di ba? Diyos ko, day. Ang hindi ko lang alam, bakit kailangan pa nilang iiwan yung bungo? Di sana tinapon na lang din nila, di ba? Para hindi, kung ikaw yung killer, bakit ka mag-iiwan ng ebidensya, di ba? Medyo ano rin talaga eh. May something din siguro sa kanila kung bakit iniwan nila yung, hindi ko alam. Sinesearch ko kung bakit walang nakalagay, kung bakit iniwan pa nila yung bungo. Diyos ko, day. So para tapusin natin yung video na to ngayong araw, no? Kayo yung tatanungin ko, kung torturin din ba kayo ng ganito? Sa tingin nyo, kakayanin nyo ba? Kasi kung ako, parang hindi. Parang mas gugustuhin ko na lang na mamatay kesa maranasan yung mga bagay na naranasan ni Fan Man-Yee. Kawawa naman siya. Simula pagkabata niya na hindi na okay yung kanyang buhay, napahirapan talaga siya. So, nakakalungkot. O, diba? Naano rin ako, nabigatan din ako sa kwento natin today. Bago natin tapusin tong video na to, huwag kalimutan mag-like, share, subscribe, and hit the notification bell. At para tapusin natin to, papakita ko ang larawan sa inyo ng mermaid na Hello Kitty at titigan yung maigi. Gusto kong imagine ninyo kung ano yung itsura nung nasa loob. So yun lamang po, ito si Claro the Third, nagpapaalam.